Dear Idol! Nagabang! Inday, inday kanini. Inday. Matagadlaw akong giatangan ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, I've been waiting for your program, The Stagnant of Your Life. Mas hindi ay mabasa na ninyo ning akong suwat dulanday. I want to read my discussion Dulanday upon my story. My story. Ug mahatagan ninyo og kinabuhi sa And, radyo. and give life on Christmas Day. Itago na lang ko sa pangalang Ribong. Just call me Raybon. Taga-Crossing Utsinta, Davao del Sur. From Crossing 80, Davao del Sur. Igraduar ko sa kurso nga BSMT. I finished my course, Bachelor of Science in Marine Transportation. O, usa ko kasiman dulanday. I am a seaman. I am a sailor. Apan, wa jud ko nagrasyahan kay wa man jud ko kasakay og barko. But the grace cannot be. Paro 1, Paro 2 in the sea. Lahing barko ako nasakyan dulanday. Yes, the ship is, I leave and I embark MPP. Sulti pa ako din Okay. MP stomach. MP stomach. You know what an MP stomach is? MP puson. Muna ako nasakyan. Yes, that's what I mean, Dulanday. Mas may pa ang akong classmate kaniyadtong si Rusty. You know, I have a classmate, Rusty. But there is like a Rasta. Very curly and I don't know, you cannot explain. Pero Rustico Jr. gusto yung pangalan. And officially English, his true name, Rustico Jr. Rusty lang ba? Aron ibigin. Yes, correct. Mas bright pa ko ni Dulanday. You know, Dulanday, I'm very bright. Together with my friends. Pating maasa gining Rustico ba? My friend, my classmate Rusty is like a gangster. Tribal face, right? Like that, tribal face. Isog juga ni Dulanday. They're like angry birds. Nakasakay sa barko. O siyang pagbalik, din nagsugod ang gapnod sa among kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, Beka! ano tabu? Okay. Da, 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 da.
men. Oy, men, gusto men. Kita mo ko sa tag-cross, men. Din. Hoy, men! Oh, men! Men, basta men! Ay, dali, kaya ako regalo ninyo. Bago kong baba. Siyempre, hatag ninyo, men. Musta man mo? Paano man mo? Men, Sarap ako men, kaya nakikita mo nga ba, yung wala ni mo, men, yung matag namin, no? So, ano kay, yung last minute na school na ba sa una namin sa Apo, men? Sige ko, wagin niya ba, men ba? Amaura mo sa amigo na ito, nga parang si George ba? Mo, anak ninyo, tiraw na ito ninyo, bay. Salamat po, bay. Men, hindi ko na kuminan niya, men. Kaya ako na magkudaan, men. Kaya siyempre, naman ko galingan, men. Malaka, order ako Bukas. bugas, ha? Bukas. Ang kami balan bukas, eh, men. Pa-order ako tagay sa kasako ni San Latanan. Okay, kayo. Ako lang i-deliver ka nun. Okay, sige. Ikaw, kumusta man ka? Ako, miss. Everything is fine. Everything is fine. Sinukot na. Lungkot ka itong bandi. Ang kaya na sukuha. Boots! Gusto naman ka, Boots? Gusto naman ka, Boots? Okay na sa kaya po ko barakapod, pero Pero apa juga kasakay? basta kaya ko karoon ako nag-schedule na ko. Kailangan ka balaka. Ako, ano yun, para kita, nilagay ko sa... May nagawa dyan ko nagtuman ng makasakay ni balas ko bata. Mas bright pag kukuha ni man. Sige ni pangupiyas ko. Mauli, ingon ako ninyo. Madililigin ninyo matag na ang panahon, di ba? Wala, sigara mo kung fire good. Fire! Kung saan mo, fire man na yun, ha? Sa mga Diskarte mo muna siya, bay, di ba? Di mo nang pa-bright. Bright tigito, mas kuha. Pero, kisa may mas nakasakay ito aron. liwan yun. May mas bright pa ko ninyo. Ha? Asa mo ta? Ikaw na ba? Ikaw, asa na ako. Ako may mga guide ninyo, diri kaya ako siyempre, para may ultimo. Di magayo ta ingon nga guwan. Tigpaanak ra mo isda. Breeder mo. May wala ninyo. mo. Nagpabok na kong bar dito, ipasiran ako. Ayaw, dito ta sa guwan, dito ta sa Davao. Davao na. Adoon, si George. May pa. At dito men sa kami nung boat sa bahay ni George men. Pilot mo, no? Wala, nalog niya katong like kurkurok dito, kurkurok. Oh. Ibig sabihin sa yung motor nga ang busina, murag busina sa elf. Dito ta, kaya ito matutong dayuhon, no? Sige, gusto ninyo magpanabaw ta, ha? Dabaw na. Kamu, sabay mo? Okay, sabay. Sampa magalitan sinumbagay, kaya pang inom. Hindi lang iinom, pati kaon eh. Magpista ta rito. Okay, kayo. Magpamassage sa tanan. Okay, kayo. Ano tayo, magpapasya ko katilang basahe ba eh. Kana. Bukbuk lang ako na sila sa kasama ba eh. Ako nalitaw at ispay, nalitaw sa bas ko sa way. Ang labar, pag narkit rin nagkutsilyo na usawa, paputot rin ako usawa, pero ang labay, pero nagkutsilyo na. Ay, hindi pala ka. Hiring, ano, kita-kita nila kung saman mo. Sige. Nagkasabong pa ba kakaroon? Ay, siyempre di man na malikaya na mo man ay hobby na to. Ano si Sabong? Min, hindi nagkasabay lang ko damin. Ikaw ba? Oh, manilingaw na ko. Sabihin lang ko, gagawin mo na nga yung pampusta ninyo. Kaya mga hybrid, kaya ako mga manok dabaw, nagikan, nako'y ginakuhaan dito, bagbol. Kuya ko nga breeder ka na mga limon sweater daw nga. Liman muna, nag-sweater ang manok. Itog na ulit. Ano na? Nauna ko mga manok na, hybrid ka na. Baliktad na siya, men. Mutok ka bago mo kakamin. Galing. Hindi sila ng mga manufa ni mo binay. Panana ito na tagdabaw. Tato kailan ako minaboy manok, kaya isperyang manok ba? Mauna. Gurgura. Itong tamal, abi ko almaryo, hindi kaya isperyang manok. Ako ito ay diversion men. Lugaya men. Dire na to sa kusakyanan, dire na to. Wala mag-isakyanan. Yung Diyos sa bali mga mag-isakyanan. Diya kasi mo sakyanan nga eh. Mo palitay kung sakyanan ako, bantay ka lang. Sige. Dara, sagay. Hindi ko sponsita kaya ako'y kuhan. Saan? Ako'y bahala rin, tra. Seatbelt, kimdakpan na rito. Ikaw ni bahala rin. Ano mga plato rin na boss? Traben, ikaw ba? Excited na ka mapahilot. Ang buhok ni mo, pati pagupitin ang buhok ni mo, tigil kaga, pagyaban ng buhok. Kalis pa man.
Dari para lingaw sa rin. Ayaw kay Bandoan. Diyos! Kasi ko na, Diyos! Eh, Diyos, tayo pala ilay. Na mga naging padala, di kang kuha na, tulog ka sa akong kuha. Tulog ka sa akong tahop. Bawa. Bawa. Ang sarap na lang ni George Bay. Musta naman si George nga? Musta man mong kuha, George? Wala na mo? Ay. Butlan siguro nagdila, si Commander siguro. Ano, bebe? Ano na, Meron di gini sa kastorya kay. Sa order ninyo. Ako ba kanang Kanang wala nga. kanang lamig kay ilim na ba? Hahad ko ba? Kanang tikala ba? So, nalapog ka para kusog ka manikal, mo ginayin mong imnon. Ay, namin ko ba? Ano magagamin? Yeah. Ato, bots ako bots ko, alam man ako, bots. Istorya na ko na, ko Ako, ba? ang sakay, ang gapang komen, pero ayaw, gugugan na. Sige lang kayo, hindi masinindot mo na kayo, natay amigo nga, watahan na nagalingan, natay amigo nga nagtrabaho ka ng sanctuary. Anya, ikaw, siman ka. Abit, abot. Sige na. Bisa mahiyab ni Moron. Men, bisa mahiyab ni Moron, men. Kanang babae ba, isturbo kayo na itong panabong may. Mahilig kayo ng babae, ki. Tanaw na Pero pantalon ni mo ba? Isa na nakasimana ba? Di ba? Ang bugyo, abi kay live saan? Di sa kasimana yung Tanaw na ba nga, mga siman nga babaero kayo, nabay na pundar? Ikaw ba? Pila na kagabalik-balik. Ang manggapong galing yung kapundar. Hindi mo magsabong good. May balas no. Hindi pag inom barkada, nyara pag wala kay kwarta, magkaulay ka sa mua. Ano kadaot ninyo, kay mamoy-boy mo. Wala ba rin mo ginapainom pag bubaba ko? Wala rin mo ginataga mga ilim nun ng mga mahalon. Oo, lagi na ba, pero mas napamagoy na ka na balay nga mas malon, makapalit ko kuha na. Ewan niya, kaya pag mag-inom, abot rin, ito ka sa mga nga, sa bumiro. Lagi rin. Nagsara ka, diya ko ay kwarta, hiram ni ka sa kwarta. Na magbuy-buyan na tako, nag-andam rin ako gabas dito, gabas ribal nga ilim nun para sa imo, niya maging anak ka. Ato tropa man ta. Since college kita mag-tropa. Ayaw ko sige ko. Nagkaanan na sa ni chicks ni, para ganaan ni. May pa. Ako'y kontak ba migan ako. Sige ba ko ta? Kailangan juga ni ba kay, kailangan kong maestra, di ba? Men, kuntakan namin lang sila kag istorya, men. Man, dali man. Amiga, kaya ako ni Butan, kaya maestra, di ba? Oy, hi. Hello. Mama, di ko na. Kamuang ko. Magawas sa siguro tabot. Sige. Ben, ikaw yung bahala namin, ha? Bong, magawas sa bong. Pasita. George! La. Ba, ano ganyan si George sa dugay ba? Tara, gawas pa. Sibo. Tapos si Panila. Bay, ayaw gawas ba? Kaya ikaw may bilin sa chicks ba? Yung sa mga. Ako rin mabilin din. Dali na ka ba? Sige, balik mo rin mo. Kumain, hindi mo sa rin tawanan, eh. Hello, kasi pangalan mo. Asti rin. Nami ka na mo. Sapitan yung ka. Ano ni? Maestra ka? Ano naman yung principal? Tugas ko sa trabaho dyan mo di ay. Siman? Siman dahil ko. Ay, hindi ka namin kay kong siman. Pero, Di mo na maestra? saan? Lagi? Order na sa gusto niyo mo. Hindi naman ko dati to. Kumito ko ni mo ba? Saan ang bug ni mo? Rin nagsalap na. Pili kayo. Kagapos nagbuhok yun. Ayan, gamay na nag-epikils ko. Buwakan kung may basiyo ba? Lagi ka mo. Sige ka katingala. Ha? Sige ka katingala ba? Lagi? Basing ko, gabihin na rin ba? Napaka-eskwila, ma. Ay, wala. Business meron. Ako mo, may klase.
Hindi, kasi pabalikon mo na. May foundation day dito. Ano ba? Ano yung birthday sa Domingo? Sa Domingo? Ano sa day ka di? Ay! Dali, Bill! Seryoso sa buta dali ko? Kanya May, kumusta man mo May, ni Ma'am May? Sa, hindi ko ganahan na to. But, sa man to eh. Bung, wadyo ganahan to, bung. Nagwapa ito may plato. Di ka. Bay, ikaw ba? Mag-choosy kay Kabay, kung saan gusto ni mo. Dili ba kay kagwapo? Uy, dili ba kay kagwapo? Men, ayaw pag Kato na lang ba, may pay manabong na lang ko, mas malingaw pa ko. Ano. Pali-palikan, nakuyatag si mo. Saan ang na? Dili ba, gwapa ka ni. Nurse ni siya ba? Nagkumkum kayo. Ora pasar. Ha? Hindi ka. Morat ko. Kaya mo nga na rin ano yung pasa pa manan mo? Bung, Ako. mo na rin na, bung. Isog na akong asawa na ko. Minargit ba na ako. Nagkaputot-putot. Ikaw ba? Yung medyo kong papangitaong lain mo. Kare, salat, dayon gang. Oh. Parang si Maria Osawa. Dalawa. Asawa mo na mo. Maria! Sama na ba? Labit, ang dami. Hi, my name is Maria Asawa. Pwede ko na mo asawahon. May, galas ka mo, pamira ng uyang pa ba yun? Sama nila dayo. Hindi ko ganahan na ni Men. Hindi ko ganahan na ni ba? Resibor kayo. Min, okay kayo namin. Asa ka kakitag mga yan. Awa. Hi, boys! Oy, hello. Hi, Bong! Oy, hello. Hi, Ay, hello. Hi, George! Ay, sabi mo. Ay, basta ka naman mga Muna kapagawa kami din kay. Men, ikaw na pala namin ha. Men! Hindi nyo biya idribay. Paano na dia? Hi! Tanawa ko na kayo report pag umesyon na ka ng pencil. Mayak ako, ha? Ganahan ka, Ani. Men! Hindi tayo, Tali na yung pintunin. Men, yung mga tawanan, baligya juga ni ba? Balitan ako si Ma'am ka. Ulitaw ka. Ako dalaga man nurse. RN, registered, not rejected. Wag mo ko na matana. Ano ang ingon? Oloy. Di ba guwapa ko? Bagay ka, hindi mo kayo kagwapo. Opposite attract, di ba? O ba? Ay, inom na lang ta. Cheers. Sige, cheers! Tagayan sana ko ni mo, ha? Maluwi ka na, ko ng mga gentleman. Maluwi yan yung gentleman ba? Bato, gentleman. Tama. O, diba? Hindi na makukanta. Hindi ko kami saliri. Men. Nasa din na yung partner. Di ba ka na? Kuha ka na oras kung bodybuilding. Maria Asawa. Kanya May, kumusta man May? Minahina ni ba yun? Gaya, hindi ko ganahan itong bayanan. Resibor. Sabi mo yung gusto dyan. Ito kagwapa ko. Ito May, kasiksi ato May, di ba George? Yatag na lang ito kay George to. Ganahan sa panganaw mo, mag-split. Sergio, ano ginilain ito? Baan ang ginagawa naman? Ano ginagingon nila? Magkabagabaan na yung... Buts. Iwat sa lagi, Buts. Bum. May nila dyan. Gusto mo yung kwapa kayo. Ito sa mga tao ni mo. Registered nurse. Ay, pagkato na lang, Juan Bay. Katong singer ba? Wapa magato katong mix. Katong mix ka nito, Boots ba? Boots o siya, Boots. Pwede kayo? Tawag ko na ko to, ha? Hi! Hey, Lourdes. Dek, Hi! ako amigo rin, bagong baba.
Uy, hi. Rusty di ay. Uy, hi, Rusty. Isa ni. Si Lourdes na. Ay, Lourdes. Uy, hi. Ay, hello, niyo ba dia? Mo, saan mo gawa sa tabo? Uy, Ito na, skip na sa ba? Regalo na ito mga Rusty na. Bay, ay, kunin niyo. Bay. Ay, mo. Ay, Lourdes. Oh, Rusty. Kasi gusto niyo mo. Mag-shot ta. Sige, salaw. De. Cheers. Cheers. Ah. Ang sulit ba yan? Natulog naman ni Jay. Uy! Uy! Bay, kumusta, bay? Men, wala men. Ben, kumusta, ben? Men, Bay, natulog. Okay na pa? Bay, nung sa matabayana nga. ala, hinay mo siguro kay ko. Alam mo pa yung mata, marag ko tulog. Lang nga singer ko to. Sanda ko to. Ana ni. Bay, dili ko, bay. Ano ba, last naman ako yata ko ay taga bangko. Taga kuha lang to network bank. Kala mo rin ko na akong idol mo na akong idol. Okay, sa ano, ambo na pinakuhan, pinamawi, blande, mawi Taylor. Oh, kato mo rin nags mawitilo. Oo, gato. Ako Pero sure na, bay, kasi gato nang mawit itong shark na. Ayun, mo, tawa ka na lang ako. Ano, pagkakwapa mo rin yung si Maui Taylor ba yung combine si Katia o si Kuan ba? Wow, si Bayo mo rin yung ka na Andrea de Rosario. Number Hello. Hello. My name is Jessie. Ay, Jessie. Just, whatever, baba. Hey, Jess. Pwede. Ang amigo na ko. Pag hindi ka tila kuyang taon ba? Hi, kasi pangalan ni mo. Rusty day. Sama na. Men. Istan na. Men, tara. Tara. Regalo na natin na siya, men. George, sana na George. Mulili. Kasi kaya George. Kung ganun sakit ni George, bago si Palili. Hello. Hello. Kumusta? Di ka ka. Gusto kang aircon diri sulot? Ano man? Bungkag kay mong buhok. Jessie, no? Iya. Kung ako asa ka nagtrabaho? Ako sa bangko ko nagtrabaho. Mau ba? Ikaw. Sorry, di sa man ka. Di ba ka maduol sa kuha? Ano kung ako seaman. Mau ba? Ganaan kay ko na gunitra kay mo kamatanda. Ganaan kay ko ng seaman. Hindi gunita na mo. Excuse me. Ayaw. Ano naman? Ano ko pa ko nito gamot? Hindi ko komportable man gud. Mau ba? Uy, ganaan kay ko manamit ni mo ba? Kaya sa pyuton ka niya. Nabakuod ka ba niya? Ganaan kay... Let's go, Dribe. Dili ko. Ikaw ba? Kabalo ba ka nga? Ako, dali rin ko kumain labog lalaki. Ayaw ba? Please lang, ayaw lagi. Ay, kuwan. Ayaw lagi, dili ko. Ayaw ba? Gusto nyo ko, mugili pangarap na ako nga, makakuyab kong siman. Iba, Kay iba, kuwan ka ko secure ka, ayaw ko. Dili ko. Ayaw ko, dali ba? Oy, men! Okay, congrats, men. Congrats. Accept, palibay! Bay, kamo bay ba? Sa problema ninyo bay? Ano yung tagan mo kung ninyo babae bay? May kami Ano na yung bay? amigo mo tabi ko sa mo, mahalin ka. Sayang kayo ng mga Oo. kabalo kami nung walay pahinga na nung kaptanan, bay. Kaya mo kayo, uyab. Yes, wagang gastuhan. Di ba po? Ikaw, ay, iyan ka na ako, bay. Ako yung magkasakay barko. Kung ano yung bayaw, na kayo gipanguyaban ron nga, nakabangko po, ako ginagin ko, kinakura kayo gasto, anak. Pero ikaw, wadyo ka ba?
Pagkasira kang gumula din, sila panabong. Ano mamugos man muskuha kung magsabong ko, magbutay mo, ganahan kong sabong kasi sa babae di bay. Ay, ano palabong ba? Hindi na mahal ka kwarta. Hindi naman ang dual ka skola yun. Wala, kailang anayin mo, mamuyboy din mo. Lagi. Ano, paborito mo kinalibre, kumabot ko ha. Pila naman ang libre. Ang amuha niya, natural man ang libre. Normal man ang SOP man sa tropa na to. Mo gani. Ayo, gitagaan man nga na mo oguan. Tagaan man Ano nga na yung pagos mo ko niya ng, o man mo kabalo sa gusto na ko bay. Ano sa mga gusto mo? Sabay? Dali, bay. Bay kabalo, hindi ko ba nagbabae bay. Alta! Usa! Siya ito mo na ko yuyab. Bay, Siman po. kalabawan niyo ba yun? Hindi ka mo bay kung, saman, okay naman Ay, ngayon. idol, ni mga nang inanaman ka. Umistro. Bay, kabalo ba yan mo, tigtanaw ko sa una, idol ako si, mo, rasti ang pangan. Idol ako si, Rustong bay. Ay! Eh, magsating na rin, dali. Huwag mo kabalo, ipuntahan nga na pampatulog na inyong mga ilim nun. Dami maluya. Kumain sila ko kalangkaw. Dugay na kung naglungot-lungot, iba ikaw, kusukay ka mamoy-boy, ikaw kung unahon. Ala, ako naman ako pick up boy. Adi nagkakalakaw, na-paralyze na ka. Ay, nililimay kayo. Diabetic ba ako? Nililimay mo ka. Ay, bahala ni mo bay. Kamuha mo ka balo kung gusto ba? Unya inyo kung pugson ba? Dili ko ganahan og babay-bay. Kapalit dili. Kabot. Ikaw naglagot ako ni mo butali. Ay, ako, makaya pa, kadagano na kayo ko, pero hindi ko katikang ba? Ayaw ko, men, men, classmate ito sa ako namin. Anaan na, Dugay na ako naglungot-lungot ni mo bot. Dugay na ako. Ikaw pudbong. Kahalag-lagom-lagom ka bong. Ngayon akong kama. O ikaw, ayaw ka mang-kamang ka. Apil ka. Kaniya to nangutana pa mi kung true or false ba si Rusty Dolanday. Bantog na din nga bisag usaw na muglaw. Di gid siya ganang babae. Mas pilion pa niya yung mga manok. Mas pilion pa niya manabong. Kaysa mangitag uyab. Kilahi po di yung trip di ay. Pero gidawat pa na mo nagrespeto pero sa una kaduda na mi. Pero karon confirm. Mana ko mag-inom eh. Si Pinsa gimidaan, kadinahan yun ang mudaan. In case of emergency nga mahubog mi, di mi maunsa. Palihog na lang kong patukar sa paboritong kanta ni Dolanday nga idol na magano niya si Mariah Carey. Good. Sa una si Akol man tayo idol na muani. Salamat kayo. Yusuat magtatampo. Rebo. When you get caught in the rain, with nowhere to run, when you're distraught and in